Tagumpay na ito ng Panginoon ay nakamit hindi sa pamamagitan ng patalim, lakas o sandata, kundi sa kanyang lubusang pag-aalay ng sarili para sa kanyang kabiyak, ang simbahan. Sa bukang liwayway na ito rin, ating ginugunita ang pagsasalubong ng Panginoong muling nabuhay at ng kanyang inang si Maria, ang bagong Eva. Nararapat lamang na si Maria ang abang alipin ng Panginoon, ang unang makinabang sa kaligayahang dulot ng muling pagkabuhay na ito.